Ang next topic natin is the alternative way of estimating square root of a whole number to the nearest hundredths. Ang alternative way of estimating square root of a whole number to the nearest hundredths ay may 4 na step. So, tunghayan nyo yung 4 na step na to para masagutan natin siya ng mas mabilis. Okay, ang unang problem natin is to estimate square root of 5 to the nearest hundredths. Step 1, basahin natin. Step 1, find the perfect squares just before and after the given radicand, or the successive perfect squares. Anong dalawang perfect squares siya nakapagitan? So, that is square root of 5. So, malapit siya kay between square root of 5 is between 4 and 9. Yan yung dalawang successive perfect square kung saan siya malapit o nakapagitan o nakapagitna. Okay, step 2 natin is to find the square root of the perfect square before the given radicand. So, titingnan natin, anin ba sa dalawa yung before? Siyempre, yung mas mababa sa kanya, which is 4. So, kuhanin daw natin yung 4 is the perfect square before 5. So, kuhanin daw natin yung square root ni 4. So, square root of 4 is 2. So, tatandaan natin yung 2 na nakuha nating sagot. Mamaya, gagamitin natin siya bilang whole number ng ating magiging sagot. Para naman sa step 3, sabi, find the fraction part. For the numerator, hahanapin daw natin yung fraction part. So, kanina ang nakuha nating sagot is 2. Siya yung magiging whole number natin. Okay? So, ang fraction part natin ay binubuo ng dalawa. May numerator and denominator. Para sa numerator, isasubtract daw natin yung given radicand. Sino ba yung given radicand? Si 5. Isasubtract natin kay 5 yung perfect square before. Ang perfect square before, di ba si 4? Okay, kaya naging 5 minus 4. Para sa denominator naman natin, subtract the perfect squares before and after. So, pag-subtractin natin sila. So, yung before and after natin, we have 4 and 9, di ba? So, gagawin natin 9 minus 4. Okay? So, ngayon, isimplify natin sila. 5 minus 4 is equal to 1. And 9 minus 4 is equal to 5. Pagsamahin natin yung sagot natin kanina sa step 2, which is 2. Kaya naging 2 and 1/5. Ngayon, pagka-combine natin sa kanya, sabi dito, yung fraction natin ay gagawin nating, i-change natin siyang decimal. At i-round off natin siya to the nearest hundred. So, 2 and 1/5 na ang naging fraction natin. Gawin natin siyang decimal. Para mas mabilis siyang maging decimal, yung whole number isulat niyo na kaagad. Tapos, yung decimal part, which is ito, yung 1/5, gawin natin siyang decimal. So, that would be 1 divided by 5. So, hindi pwede, di ba? So, magdagdag tayo ng 0. 10 divided by 5 would be 2. 2 times 5 would be 10. 10 minus 10 is 0. So, this is a terminating decimal. So, i-add lang natin yung decimal part niya. That would be 2.2. And our final answer is the square root of 5 is approximately equal to 2.2. Okay, yan yung tamang sagot. Para sa ating next problem, we have to estimate the square root of 23 to the nearest hundredths. So, unang step is hanapin natin kung anong dalawang perfect square siya nakapagitna o nasa pagitan siya ng anong dalawang successive perfect square. So, si square root of 23 ay matatagpuan sa pagitan ni 16 at ni 25. So, yun yung step 1 natin. Natagpuan na natin siya. Ang step 2 natin para sa whole number natin, ang sabi dito, find the square root of the perfect square before. So, sino yung before niya? Ayun, yung nasa unahan niya, which is 16. So, lalagay natin, square root of 16 is equal to 4. So, yung 4, siya yung magiging whole number sa ating sagot mamaya. Okay?
punta na tayo sa step 3. Para naman sa step 3, hanapin daw natin yung fraction part. Sabi dito, for the numerator, isa-subtract daw natin yung radicand doon sa perfect square before. So, natandaan naman natin kung ano yung ating perfect square before, di ba? So, step 3 na tayo. Ang perfect square natin before is 16. So, isubtract natin yun kay radicand. So, that would be 23 minus 16. At para sa ating denominator, pag-subtractin natin yung dalawang successive perfect square, which are 25 and 16. So, naging 25 minus 16. So, kuhanin natin yung sagot. 23 minus 16, you have 7. And 25 minus 16 is 9. So, 7, 9 yung fraction part natin. So, i-combine natin yun dun sa ating nakuhang whole number, which is 4. So, magiging 4 and 7, 9 ang sagot. Si 4 and 7, 9 gagawin nating decimal. So, sabi ko, pag gagawin decimal yan, si 4, copy na natin. And then, si 7, i-divide natin kay 9. So, pag dinivide natin si 7 kay 9, makukuha niyo yung 0.777, etc. So, magiging 4.777 yan. Or, i-round off natin sila. So, that would be 4.78. Kailangan dalawang decimal places lang kasi nearest hundredths. So, ngayon, isulat na natin yung final answer natin. The square root of 23 is approximately equal to 4.78. And that would be your answer. So, ganyan lang kadali yung alternative way of estimating square root of a whole number to the nearest hundredths. Kung familiar na tayo sa mga steps na ginawa natin kanina, pwede natin gamitan yan ng notation at gumamit na tayo ng formula. Sabi dito, the estimated square root in mixed number is equal to the square root of A plus may fraction part siya na n minus A all over B minus A. So, ngayon, himay-himay natin. Ano daw ibig sabihin ng mga notation na to? Pag nakita nyo tong A, ibig sabihin ng A yan, ng A is the perfect square before. Siya yung perfect square bago yung given radicand. Pag nakita nyo yung N, ibig sabihin nun yun yung given radicand. Pagka every time nakita nyo yung B, ibig sabihin yun yung perfect square after. So, itong formula na to gagamitin natin sa pagsosolve or pag-estimate ng square root in mixed number. Okay? Tatandaan natin, ang formula lang natin is the square root of A, yun yung ating whole number. At ang fraction part natin would be N minus A all over B minus A. Ang ibig sabihin ng N radicand, ang ibig sabihin ng A ay perfect square before, and B is perfect square after. So, let us try this. For example, number 1, estimate the square root of 40 to the nearest hundredth. So, i-identify muna natin yung dalawang perfect square before and after square root of 40. Ang before niya is, siyempre, mas mababa sa kanya si 36. And ang after niya, mas mataas sa kanya yung susunod na successive perfect square, which is 49. So, ngayon, i-lay down natin yung ating mga annotation. Okay, we have N para kay radicand, which is 40. Ang A natin yung before. Sino yung before na perfect square? 36. And then yung B natin, siya yung after, that would be 49. Ngayon, ipa-plug in natin yung mga nakuha nating values na yan. No? Una, gayahin natin to, square root of A. Ang A natin is 36, so sinulat ko lang siya dyan. Tapos sa fraction part natin, ilalagay natin yung N. Ang N natin is 40. Ang A natin is 36. Tapos B minus A. So, kuhanin nyo yung B, which is 49. Ima-minus natin doon si 36, which is A. Ngayon, i-simplify na natin sila. Ano ang square root ng 36? Diba? Siya ay 6. Ano naman ang difference ng 40 minus 36? So, ang difference nilang dalawa ay 4. And 49 minus 36 is 13. Ngayon, gawin natin decimal yan. Pag ginawang decimal yan, alam na natin, di ba, na 6, kukopihin lang. And then 4, i-divide natin kay 13, makukuha natin yung sagot na 0.307. I-append lang natin o i-affix lang natin. And then, i-round off natin hanggang dalawang decimal places. Since 0 yan, 7 ang katabi niya, mataas kay 5. Pwede dapat greater than or equal to 5, magpa-plus 1 tayo. So, ang sagot natin is 6.31. So, lagay na natin yung final answer natin dito.
the square root of 40 is approximately equal to 6.31. As easy as that. Okay, mas madali pag may gamit na formula. Gumawa pa tayo ng susunod na example. Para naman kay example number 2, estimate the square root of 13 to the nearest hundredths. Ganun pa rin. I-identify natin yung dalawang successive perfect square kung saan siya nakapagitan. Okay, so ang dalawang successive perfect square kung saan siya nakapagitan is si 9 and si 16. Diba? Kasi mas mababa sa kanya si 9, yan yung before, at mas mataas naman sa kanya si 16, yan yung after. Ngayon, i-lay down na natin yung mga values para sa ating n, which is radicand. Ang radicand natin ay 13. Ang perfect square before natin, si a, at siya yung 9 natin. Yan yung value niya kasi ito yung before 13, 9 muna. And then si b, perfect square after 13. Which is 16. Ngayon, ipa-plug in natin yung values na yan dito sa ating given formula. So, that would be the square root of a, which is 9. And then, ang ating fraction part, n natin is 13. Ibabawas natin si a, which is 9. B natin is 16. Ima-minus natin si 9, which is 8. Ngayon, isimplify natin ito. Ano ang square root ng 9? Ang square root ng 9 is 3. And then 13 minus 9, we have 4. And then 16 minus 9, we have 7. No, gagawin natin siyang decimal. Again, gawin natin siyang 3. Tapos si 4, i-divide nyo kay 7. Magiging 0.571 yon. I-append nyo na lang. Okay? Or, pwede natin silang i-round off. So, tinan nyo yung katabing number ni 7, which is 1, mababa lang. So, hindi na siya mag-round up. So, magre-remain the same na lang siya. So, 3.57. Yun na lang yung sagot. So, lagay natin yung final answer ninyo. That would be the square root of 13 is approximately equal to 3.57. Okay, for the last example, let us answer it. Estimate the square root of 130 to the nearest hundredths. So, identify muna natin kung anong dalawang successive perfect square siya matatagpuan sa pagitan ng dalawang perfect square. So, that would be 121 and 144, diba? So, yung 121 yung before, so 144 yung after. So, ngayon, lagay na natin yung mga values para sa ating mga variable. Tatlo lang naman yung variable natin. Ang n natin is yung radicand, which is yung given 130. Ang a natin is yung 121, yung nauna na perfect square. Ang b natin yung pangalawang perfect square, yung after. That is 144. Ngayon, i-plug in natin siya sa ating equation, or sa ating formula. So, that would be the square root of, ano yung a natin? 121. Para sa numerator natin, ano yung n? 130 minus 121. Ang denominator naman natin is 144 dahil yun yung b minus 121. So, isimplify natin yung ating sagot. What is the square root of 121? That would be 11. And then, 130 minus 121 is 9. And 144 minus 121 is 23. So, pagkatapos natin makuha yung fraction natin, o yung mixed number natin, gawin natin silang decimal. So, yung whole number is 11, and then yung fraction part is yung 9 over 23. Divide natin si 9 by 23. Ang makukuha nating sagot is 391. And then, ang gagawin nyo lang is to round off. So, ano yung katabing number ni 9? 1 lang. Kaya, ang magiging halaga lang niya is 11.39. Hindi siya nagbago kasi mababa masyado yung 1. Okay, so sulat na natin yung final answer. That would be the square root of 130 is approximately equal to 11.39. Ganun lang siya kadali. So, tatandaan nyo lang yung formula, makakakuha na kayo ng sagot. Okay? Thank you for watching. See you next meeting. Bye!